aralin natin ang ika-4 na modyul ng unang markahan, panitikan sa panahon ng Espanyol, ang karagatan at tuplo. Layunin sa aralin na ito, una, nasusuri ang uri ng panitikan batay sa katangian nito, karagatan man o duplo. Ikalawa, naihahambing ang pagkakatulad at pagkakaiba ng karagatan at duplo batay sa mga elemento nito. Pangatlo, napapahalagahan ang kulturang Pilipino na masasalamin sa mga akdang pinag-aralan. Karagatan at tuplo. Una ay ating pag-usapan ang karagatan. Ano nga ba ang karagatan? Ito ay tinuturing na matandang anyo ng panitikan. Tinatawag itong tulang padula sapagkat ang mga ito ay nasusulat ng padula at ginagampanan ito ng tauhan. Ito rin ay tinatawag na dulang pantahanan sapagkat karaniwang idinaraos sa loob ng bahay o bakuran ng namatay. Nagiging parangal din ito sa namatay. Ito ay isang larong may paligsahan sa tula. Ang kwentong ito ay batay sa alamat ng singsing ng isang dalaga na nahulog sa gitna ng dagat. Pagkakasalan ng dalaga ang binatang makakuha ng singsing. Sa larong ito, hindi kinakailangang sumisid sa dagat ang binatang nais makapalad sa dalagang nawalan ng singsing. Ginaganap ang laro sa bakuran ng isang bahay. May 2 papag sa magkabila ng isang mesang nakalagay ang mga panindang mga garapon ng pagkain at mga debote. Maraming tao sa paligid. Isang matanda ang lalapit sa punda. Tilang matagal na nakasalang ang sinaing ay di pa nagagatungan. Kailangan gutungan ang sinaing na maluto tayo'y makakain. Ang kahoy na panggatong kaya di masindihan ay higit na marami ang nasa kalan kaysa kailangan. Tama si Maring, ang isa'y malungkot kaya't naghahanap. Dalawahay angkop at siyang anong sarap. Ngunit nagtatloy, isa na ang kalabisan. Kung di matiyak ni Neneng kung sino sa kanila ang kakausapin, mga kanayon, anong kailangan? Tanging paraan ang karagatan. Ayos ka na ba, Neneng? Tumanggi man po ako ay walang mangyayari, kagustuhan rin ninyo ang masusunod. At kayong 4? Opo. Akin na, Neneng, ang iyong singsing. Aabutin sa dalaga ang singsing at ihuhulog sa tubig na nasa garapon. Magpalabunutan. Maaaring magpalabunutan para mapili ang binatang unang bibigyan ng dalaga ng talinghaga. Maaari pa rin ang pagpili sa binata ay batay sa matatapatan ng tabong may tandang puti. At ikaw, Berteng, ang unang sisisid ng dagat ng pag-ibig upang makuha ang singsing. Pagbutihin mo, binata, at si Neneng ay marami nang nailunod na talisuyo sa karagatan. Magandang gabi sa inyong lahat, mga nariritong kanayon ni Neneng, at sa iyo'y mutya'y muling nagpupugay. Ipinangangakong nahulog mong singsing, at sisirit sa iyong ibibigay. Tanda ng pag-ibig ng walang hangganan. Dahilan sa ako siyang nakabunot, ng palitong itong nagpapahintulot, at sa sumisid ng dagat ng nais, at iyong singsing ay aking makamit. At katunayan ng Diyos ang pumili, na ako ngang ito'y mong itangi. Sumisid sa singsing na aking hinulog, subalit di upang siya'y maging irog, kundi idaan lang muna sa pagsubok, kaya't sisirin mo ang tanong kong ito. Ang singsing kong ito ay nang maangkin mo, ang singsing na itong linsot walang bato, turan mo't simulat at ang dulo nito. Tila ang bugtong mo'y sinlalim ng dagat, di matatarok ng isip kong pahat. Kaya't iyong singsing nais mang makuha, isa pang pagsubok ay hiling ko sinta. Ang pagkakatao'y isalin sa iba, nang di masabing ikay ay buwaya. Akong nakabunot ng pang-ikalawa, inaangkin hirang kanyang karapatan. Sumisid sa dagat ng singsing mong bugtong, na siyang panumbas sa iyong pag-irog. Kung gayon kulas, iyon nang sisirin,
ang lalim ng punot dulo niyang singsing. Singsing, aking neneng, walang punot dulo. Mayroon ngang simula at may wakas ito. Ang simula ay bilog nito ng panloob, at ang katapusay panlabas na bilog. Ganyan kung gawin, singsing ng pag-ibig. Hayat nasisid kong singsing mong nahulog. Iyan ang tanong diyan kay Lamberto. Kaya't heto naman ang para sa iyo. Nang ikay pareto, pamula sa kanto. Ilang bahay kulas ang naraanan mo. May ilaw ay ilan, iyo sanang turan. Tingnan ko ang tibay pang alaala mo. Salamat neneng ko't iyang katanungan. Kidaling sagutin kahit aking masasabing. Ako'y tanging mahal, ito ang tugon ko. Bahay, pito lamang at sa mga ito'y akin natandaan, apat ang may ilaw. Ito'y patotoong isip ko'y malinaw. Kulas, ikay mali sa iyong katugunan. Kaya't isasalin itong aking tanong, sa sinong ikatlong sa tubig lulusong at siyang sisisid sa singsing kong bugtong. Ako ang ikatlong dapat subukin mo, kaya't iyong dinggin ang tugon ko'y pamula sa kanto at hanggang sa rito. Walang buhay ni ilaw akong natandaan, kundi itong ponda ni neneng kong mahal. Kung gayon, ito naman ay tugunin, pang-una sa ikatlong iyong sasagutin, bakit ba ang tubig sa bilog na mundo hindi tumatapon walang ligwak ito? Sa abot ng isip narito ang tugon. Tubig, bato tao at lahat sa mundo ay di tumatapon dahil sa ang globo ay isang malakit mabisang magneto. Nihigop nito ang lahat ng narito at sa kalawakay di tayo tutungo. Magaling! Mabuhay si Nardo! Ang galing ni Nardo! Pangalawang tanong, heto na't pakinggan. Paanong buwang sa langit ay tanglaw? Aking mahihipot mapaglalaruan. Ito'y pangarap ng ako'y musmus pa lamang. Kung talagang ako'y sadyang mahal mo, paiirugin mo ang hiling kong ito. Salamat, o ina, sa pag-aaruga mo. Nung ako'y muntit pinalalaki mo. Isang paborito't ibig kong kwento ay siyang panugon sa tanong na ito. Sa pamagitan ng isang salamin, minumutyang buwan ay pababain. Kahit sa kandungan ng mutya ko't giliw, mapagluruang buwang hinihiling. Pagaling! Yan ang binata namin. Pakinggan natin ang tanong na ikatlo. Ako'y nakahanda sa pangatlong tanong. Singsing na nahuhulog aking sisisirin. Sukdang ikabugto ng hiningang tangan. Kung pusong ng mutya'y aking maaangkin. Ako'y nangamba, ako'y natatakot, na ang muling tanong kanyang masagot. Itong karagatan, isang laro lamang, ngunit paglalarong birong totohanan. Ayoko na yatang ito ay ituloy, baka sa sagutan ako'y maparool. Ituloy mo, apo. Bahala na ako. Kung gayon, Leonardo, tugunin mo ito. Kung tayo'y makasal, ay nanaisin ko na magpulod kata sa bayang Mindoro, ng aking sasakyay binalsang kawayan, na bigkis ng lubid na pawang hinabi. Sa buhanging pinot, ikaw ang pipili. Neneng, aking mahal, sadyang mahal kita, kaya't imposible pag-aarin pa. Lubid ng buhangin, aking pipiliin. Kung pababaunan ng aking pagkain, bawat isang linggong kakailanganin, sa sangdahong ipil iyong babalutin. Di ba't ang hiling sa akin nanggaling? Bakit ngayoy ako ang pasusulitin? Pagkat paniwalang di ka sinungaling. Ano ang batayan ng iyong pasaring? Salamat kung gayon, mutya ko at giliw. Ikaw ay may wikang tapat at matining. Nang iyong sabihin tayo'y kakasalin, inakalang tapat ikaw sa pagiliw. Kaya't sa problemang aking, kahati ka sa tuwat sa ligaya'y gayoy din. Ang buhanging lubid ay kaya kong gawin, kung sa hirap nito'y kasalo ang giliw. Ayoko di tama, di pala kasal, ni walang sintahan, ay mag-asawa na. Di mga mag-aasawa, ngunit may pagsinta. Ay sayang, sayang na pag-ibig, sayang ang singsing kung nahulog sa tubig. Kung ikaw rin lang siyang sisisid, mahangay hintin kong kumati ang tubig.
Sa unang pagkakataon ay nagkaganito ang apo ko. Ako ang hahatol, tama si Nardo. Ang karagatan siya mula lang ng kwento. Mula ngayon, Nardo, sa bahay pumanhik, doon mo ihibik ang iyong pag-ibig. Iiling-iling at magkikibit ng balikat si Pipito. Mabuhay si Pero mabuhay ang karagatan, aliwang Pilipino. Kayo naman ay pag-usapan natin ang duplo. Ano nga ba ang duplo? Ang duplo ay isang tulang pandulaan noong unang panahon. Ito ay sinasabing siyang humalilis sa karagatan. Ito ay paligsahan sa husay sa pagbigkas na pangangatwiran na patula. Ito ay ginanap bilang paggunita sa namatay. Ito ay nilalaro kung sa ikasyam ng gabi matapos malibing ang namatay. Maghaharap ang mga kasaling binata at dalaga. Sa paligsahang ito ay tinatawag na duplero ang kasaling lalaki at duplera naman ang kasaling babae. Kapag naglalaro na, ang kasaling lalaki ay tinatawag na bilyako, samantalang bilyaka naman ang kasaling babae. Mayroong isang palmatorya na ginagamit ng hari kung mayroong nahatulan ng parusa. Ito ang kanyang ipinapalo sa palad. Ang parusa sa larong ito ay maaring pagpapabigkas ng mahabang dasal para sa kaluluwa ng namayapa. Ang paksa sa larong ito ay tungkol sa nawawalang luro ng hari, kung saan magsusumbong ang bilyako sa hari sapagkat hinamak ng isang bilyaka. Ang ibon ng hari. Simulan na ang laro. Bumilang kayo. Una, ikalawa, tatlo. Una, ikalawa, tatlo. Tribulasyon. Tribulasyon! Estamos en la buena composición. Ang komposisyon ng tanan ay paglarong mahusay, ang maglo at mahalay. Sa mata ng kapitbahay, mga binbini at mga ginoo, matatanda't batang ngayon naririto. Malugod na bati ang tanging handog ko sa pagsisimula nitong larong duplo. Ang hardin ko'y kubkub ng rehas na bakal. Asiro at pintot patalim ang urang, ngunit at nawala ang ibon kong hirang. Ang mga bilyaka ang nuhat nagnakaw. Hindi kami ang nagnakaw! Sino ang nagnakaw? Kagabi po, hari, maliwanag ng buwan. May isang aninong na aking natanaw. Hindi siya nasadya ng aking lapitan. Isang babae po, iyang natagpuan. At kita-kita kong ikinobli niya. Siya naririto at nasa tribuna. Nagnakaw ng ibon ay isang bilyaka. Dihet bilyaka? Sino sa kanila? Sa unang hanay po. Huwag paniwalaan! Siya'y bulaan! Katahimikan? Mapapatotohanan? Ako'y nilalaan. Kung kagabi lamang ang sinabi niya, hindi maaarit kami magkasama. Kami na mamasyal ng irugkong sinta. Paano mananakaw ang ibon sa hawla? Kung hindi nga siya, sabihin kung sino at pagkaasahang parurusahan ko. Ang nuha ng iboy sa ikalawang hanay, doon nakaupo ng buong hinusay. Walang iba kundi ang kanyang kasintahan. Kung hindi ay bakit pinagsasanggalang? Pinarartang ay hindi umiimik. Tila nga may sala at dilay na umid. Sapagkat may sala, ito, palmatorya. Kalingat kayo, o mahal na hari. Pag mag-iisip-isip kat baka magkakamali, nalaman ko pong kung sinong nagnakaw. Aking ibubulong kung pahintulutan. Nagpapahintulot, ipagkakaon ko, talaga bang tunay? Mahal na hari po, iboy aking dala. Isa sa uli ko sa kinunang hawla. Kagabi po ito'y kinuha ng reyna. Siya ay nag-aliw sa pangungulila. Kung gayon, ay walang dapat parusahan. Balik ang ibon sa walang kinuna. Kung ulitin pa'y ipagbibigay alam, nang huwag ang iba ang mapagbintangan. Pinagbigay alam sa inyong gwardya. Baka nalimutan at nalingat siya. Maraming salamat, bilyak at bilyako. Ngayon tinatapos itong larong duplo. Paalam sa lahat. Salamat sa inyo. Muling makikita pag naglaro tayo. Hanggang sa sunod na aralin, pagbalainawa ang lahat.